na. Sige, mami, buksan niyo po. Tutulungan ko po kayo. Buksan niyo po yan. First niyo po, then buksan niyo po. Sige po. Isang masayang hapon sa atin mga ka-JFS! Kamusta kayong lahat? Matagal-tagal na hindi nagbigay ng sorpresa at saya ang JFS team. Pero ngayong hapon, muli na naman kaming magbibigay ng saya at sorpresa. Ngayong hapon ay pupunta kami sa Santa Cruz, San Fernando upang sorpresahin natin ang napakagandang nanay na kanyang kaarawan ngayon na kung makikita nyo sa aking likuran na napakadaming pagkain. So makakakain na naman tayo mamaya. Joke lang! Pero tara na't kilalanin din naman natin ang ating packages na ibibigay natin sa kanya ngayong hapon. Meron tayo ditong 2 bilao ng puto. Meron tayong pansit gisado at 2 box ng Greenwich Pizza. Meron tayong 2 Dunkin Donuts. Meron tayong fresh flower bouquet at syempre meron din tong money bouquet na nagkakahalaga ng 12,000 pesos. At syempre ang ating napakagandang customized cake na napakalaki. Oh my God, napapasana all ka naman talaga sa cake dahil yan naman ang munting regalo natin sa ating nanay na sosurpresahin ngayong hapon. So nakaka-excite dahil muli na naman kaming magbabalik at magbibigay ng saya sa ating nanay. And for our social media accounts, for Facebook and Instagram and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much! I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Bumabati sa inyo ng advance happy Valentine's Day! Tara na't puntahan na natin ang ating nanay all the way from Santa Cruz. Dito na kami sa Santa Cruz, San Fernando. So, tara na't kilalanin na natin ang ating nanay na susurpresahin ngayong hapon. Dito tayo dadaan. Masyadong So guys, pangalawang car trunk na natin dito. At sulit na naman yung ibibigay nating mga packages. Kabongga. Tao po. Tao po. Tao po. Ay, andito po ba si Ma'am Lourdes Polon? Ayun na po. Pwede po ba namin siyang makausap? Sige lang po, dito na lang po. Antayin lang po namin. Mami, kayo po si Ma'am Lourdes. May pinadeliver po kasi sa aming pagkain, cash on delivery po dito. Nakapangalan po sa inyo. Ma'am Lourdes Polon po. Mga bihon po and lechon po. Sa inyo pinagkapangalan. Pero po, ano po, cash on delivery po siya. Bali po, ano po, cash
on delivery po siya. Makakalaga po ng 7,000 pesos po. Total kaya. Opo, nababayaran. Yaon sa ina ang delivery. Nandito po yung lechon po sa loob. Pwede po ba kayong sumama? Dito po, nakapangalan po dito kay Lourdes Polon, Santa Cruz, San Fernando. Hindi po, cash on delivery po siya. Tara po, sama muna kayo mami para makita nyo yung mami. Lula, kaputi! Wait lang po, pakanin mo na si Lola. Tara mami. Pwede po sumama yung fam. Para po matulungan. Para po matulungan. Sorry po, fam. Ako po, fam. Tara mami. Tama pa lang sabi, may maabot. Ay, dito ka mami. Dito ka po. Gusto ka po dito. Ayan. Okay. Mami, dito ka po. Harap po dito sa akin, mami. Bali, mami, andito po yung delivery na pagkain para po sa inyo. Tapos po, ipapareceive lang po namin sa inyo. Handa na po ba kayo makita? Handa na? Ready na? Sige, mami, buksan niyo po. Tutulungan ko po kayo. Buksan niyo po yan. Press niyo po, then buksan niyo po. Sige po. Happy birthday, mami! Happy birthday po! So ito pong regalo na to ay hindi po lechon o hindi cash on delivery. Ito po'y bayad na. Itong package na to ay para po sa inyo. Tanggapin niyo po tong sash namin na may happy birthday dahil kayo po ang lucky queen natin ngayong araw. At syempre, ito pong fresh flower bouquet na meron din pong money bouquet na nagkakahalaga ng 12,000 pesos para po yan sa inyo. At syempre, meron pa po kayong pizza, Dunkin Donut, at may puto, at may pansit, at syempre may customized cake pa po kayo dyan, mami. Lahat po yan para sa inyo. Kamusta, mami, yung nararamdaman? Naniniwala na siya kanina eh. Akala nyo po ba? Bibiriro na sa ko ang mga akin. Na ano daw po? Bigla ngayong may maabot na kotsina, sabi. Ini po talaga, sa imo po talaga, kaya po kamo ang mahulog per month. Okay lang po kamo ang mahulog per month. Nagtatamod si mami. Okay, mami, so bago po yan, may gusto po kaming basahin na message po para po sa inyo. Okay. Bago po matapos itong trunk na to, hindi mawawalang isang mensahe na ipapahatid sa inyo. So bago yan, meron lang po akong gustong meron sa ninyo mga tugtog natin dito. Ay, may mga pa-background. Ayan, mami, kumusta yung nararamdaman nyo ngayon? Ano yung binibiro sa inyo ng mga family nyo? Anong sabi sa inyo? Ang sabi sa akin, marat-halatang nga na itaat yan niya unaan maad. Ayaw na. Sige, mami. Ngayon, mami, may babasahin akong message. Sana mapakinggan mo to dahil napakabongga naman talaga ng regalo, di ba, mami? Siyempre, masaya. Sa tingin niyo po kaya, kanino to galing? Ay, sa anak kong nasa abroad. Nasa abroad. Sa Japan. Sige, mami. Babasahin ko na po ang letter. Hugs and kisses to you, nanay. Loves you. Happy 80th birthday. I will always pray to God lots of happiness, good health, long life, and more to come. Maraming salamat po sa gabos na sakripisyo nindo sa sakuya at sa samuyang magturugang. Nagpapasalamat ako sa Diyos na kamo ni tatay ang samuyang naging magurang at padangaton ko kamo ni tatay. Maski na nga ni day nindo ako padangat, charot, joke lang, I miss you so much. Happy birthday sa'yo at sana natawan ta ka ning kaugmahan. Sorry kung di ako nakaulingon yan na birthday mo. Ingat ka mo pirmi dyan ni tatay. Mwah, enjoy your day. I love you. Love, Pressy. Ayan. Yan po yung nagpahatid ng regalo po para sa inyo. Meron kayo dyan, nanay, na napakabonggang mga pagkain na napagkalaki-laki.
na gusto kong pagsaluhan natin. Kasali ba kami doon? Pwede! Pwede! Palakpakan naman natin si Una na Nanay kami Lourdes. nagsalo-salo, si Bunso May, yung nag-surprise na. Si Bunso po Oo. nindo. Nanay, kamusta po? Ano nararamdaman? Masaya. Masayang masaya? Dito na ba tayo magpapablow ng cake? Okay, so nanay, magpapablow din kami ng cake sa'yo dahil ito'y parte rin ng iyong surprise kasi meron ka dyan napakabonggat, napakabigat na cake na swak para sa'yo. Okay po ba yun? So Okay. kaya guys, kilala ay magpapablow pala tayo ng cake ni Nanay Lourdes. So, ayan guys, so andito pa rin tayo sa labas ng bahay ni Nanay Lourdes dahil ipapablow natin ang kanyang napaka-cute na cake. So bago yan, kakanta muna tayo ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Nanay, make a wish and blow your candle po. Ay, ang wish ko lang pasalamat sa mga aki dahil kami nakakalingawan maski gurang na parating araw kani ang nangyayari sa may mga surprise lang pag may birthday kami may na-surprise na aki. Yan, pasalamat sa mahal na Diyos ta buhay pa kami sinsinda dahil maning mga katibaaran. Yay! Happy birthday po, Nanay Lourdes. At Thank you. sana sobrang saya. Napakabigat ng cake natin. Pahawak ko Bahal din. sana nakabuman. Ayan. So, halika dito, Nanay, hindi pa tapos. Ayan. So, napakabongga naman talaga, Nanay, di ba? So, ano po sa pakiramdam? Kumusta yung pakiramdam nyo ngayon na may gantong pasorpresa sa inyo na hindi nga kayo nakakalimutan? Masaya. Ang mga aki din nakakalingaw sa maski gurang na kami. Yan na po. Okay, everyone, ito ang ating nanay na ating lucky nanay for today, all the way from Santa Cruz, na si Nanay Lourdes Polon, na sinorpresa ng kanyang anak na si Ate Pressy. So, nanay, ngayon, isang last message na lang po ang gusto nyong anong gusto nyong ibigay na mensahe para sa inyong pinakamamahal na anak? Ano pong gusto niyo sabihin? Nagpapasalamat ako sa imo aki kung paghali mo sa good mo niyan, dahil mo kami nalilingawan. Parating araw ka niya nangyayari. Pag may mga, kung si tatay mo, kung ako may mga surprise kaming na hali sa imo. Sa kuyang hinagad sa Malayo, sa daig kang katibaaran na makabalik ka gira, magkairilingan pag itatagurang na ko. Yun lang po, Nanay. Yun na. Isang I love you na lang, Nanay, sa iyong anak. Mag-I love you ka na lang po. I love you, Prissy. Ayan, palampakan naman natin si Nanay. So yan, Nanay, may 12,000 ka na. So minus si 7,000 na ibabayad mo sa muya. Charot lang po. So Nanay, kami po pala ang JFS Petals and Services. Taga-Digdi lang po kami sa Plaza, San Fernando. May sinorpresa din po kami dyan. So, Nanay, happy birthday po. Masaya po kami na naging parte kami ng iyong kaarawan ngayong araw. Masaya ka ba, Nanay? Masaya, Paano masaya. yung smile? Paano yung smile? Wow! So, sabay-sabay tayo. Magsasabi tayo ng Happy Birthday, Nanay Lourdes sa Takano. 1, 2, 3. Happy Birthday, Nanay Lourdes! So, again, everyone, we are the JFS Petals and Services. Thank We don't you just sa wait, Indogabos. but we captivate. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Isa na namang nanay ang napasaya natin. Magbabay ka naman, Mami. Magbabay ka, Mami. Bye-bye. Bye!